To all the girls I've loved before, who travel in and out my door, we're glad they came along. We dedicate this song to all the girls we've loved before. To all the girls I once caressed, and may I say I found, tingnan ko lang yan, The best for helping me to grow. I owe a lot, I know, to all the girls I've loved before. Winds of change are always blowing, and every time I try to stay, Yan sa ating mga some change viewers. continue, Magandang hapon po sa inyong lahat. and they just carry me away. To all the girls who share my life, Jan Supan, Adrian Jako Akote, Cox Gintu, Nyamana Ken, I'm glad they came Josie Mariano. along. I dedicate this song Hello po. to all the girls I've loved before. To all the girls who care for me, who filled my nights with ecstasy. They live within my heart, I'll always be a part. To all the girls I've loved before. Veronica Bugarin, Butangin, ayan. Tommy Marin, Trialin Matawaran Mantiklik Gutpiepo, Res de la Cruz, Mesa, siyempre ang kakatabong Mayora, ing maganaka, malingap, ang Mayora, Mayor Gloria, Ninang Pingol Ronquillo, Ay, may maganda. Ninang Cares. Ayan, Masuelo yung Santo Tomas. Liana Marie, Tayaga, Kapampangan namin po ang kantayo, Bob. Melinda Punsalan, Lansangan, good afternoon po. Veronica Bugarin, at siyempre yung Mayoran, Igmalugod at Malinga pa Mayora, ng Santo Tomas. All the girls we loved before. Yan, tinesting niya po ini nung mamandarya pa ini kantang ini. So, malaos ta po. Babagal yung internet ne po kasi po holiday ngayon February 25 po yapin ng EDSA Revolution Yes. Magandang Ano hapon rin? po sa lahat ng viewers. EDSA Revolution. Rowena C. Balnahas, good afternoon idol, pwede pong request Dakila Kainay. Nailin Canlas Tarok, hi po. Brian Hernandez Aguilar, Heidi Aguilar, ang pamilyang Aguilar po ne po. So siguro kantatay ni nga swertiya. Karang swerte. Margie Martin, pag-read po, Conis, ingat. Siya lagi pag-uwi. Heidi Aguilar. Ricky Conis. Ricky Calma, Dison. Raul Rodriguez family. Yana Maritayag, Mabalakats. Ating keng piglolwan, ning kagong kalugoran, metong yang dalagang tagasasmuan. Neng mamanikan, paneking diyayagnan, at madalas kebang mitumbukan. Swertiya, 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 ke kami ingmatsura. Iapo na matuwayang milyonarya. Potang mate, yaing pibandian lakwana. Alan kunanan kandaba, ikekeng tiglolwan, lupayang magkukulam,
sa katawan niyang babing paginduan. Kulagat niyang mata, kaiba niyang panigi, matuling niya pati kilikili. Swertiya, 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 ke kami igmatsura. Iya po na matuwayang milyonarya. Otang mate, yaing iba diyan lakwana. Kabuldit iyang babi, kabuntok iyang butiki, at tengkayang bitis, pareho lang kay Lee Maria Marie Martin. Makabayeng wak na, kaya rum niyang gorilya, kanguso yang kalabi at kamata. Rosalina Isidro, swertiya, Isidoro, swertiya. The Survivor 379, Alexis C. Alfonso, Rosalina Isidoro po, o Isidro pala, Isidro siguro ini. Otang mate, yaing iba niyan lakwana. Andrew Marcado, Kalantas na ng Florida. The Survivor 379, Chelsea de la Cruz, pa-shoutout Team Aeromed. Ayan, Malaos Tapo, may aliwang kanta na po, and even kantang English. Of course, kaya tayo Mr. Brandon Canlas. Good afternoon Pwede po ko sa inyong lahat. Ayan, Rosalina Isidoro ko po, yan. Then po kasi igaagot Isidro, ne? Oh, yan na. Kamag-anak mo yung bagyaw ng Ben Junior Kiambao, pa-shoutout ka nun, eh. At pwede ka pong magpabati, magpa-announce and every, and second na gana. Basta't kening kaya katamong dimot na programa nga napin with Mr. Brandon Canlas. At pagkantara ko po, nat ne English, Tagalog, any song, ne? Itangkya kang perfect. Perfect kan may paparing Brandon. Sige, alam problema. Yan dug ne po ini kareng in love. Ating katang lower key, ating katang higher key. Itong lower key siyempre para... Lower key. Yan. Yan. Nelson Minesis, William Del Rosario, John Mark Dizon Castro, Boss Alpi Guzman, Kenny Concepcion Tarlac, Elena Camacho, Camacho Family Santo Tomas, Camille Pamintuan, Darling, just step right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Jun De Lasso Santos, I never knew Pusong Bato ka nun. there's someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in G. Kunanan. love, not knowing what it was. Meneses Family, I would give you all this time. Darling, just give Barangay Dalayap, Kupo, Tarlac City, your mabuhay heart is yan. all I Bawat oras sama-sama magkaisa, And in your Mayora, eyes, Cristina your Angeles, Ramil Rodriguez, baby, Ning San Isidro Santa Rita, dancing in the Ben Junior Kiambao, Depong Kiambao, you between my arms, Lins Flores, and Camille Pamintuan, ni BJ Pamintuan, listening to a Joan when you Manlungat, said you taga loved Sitio me. Guarmin, Bamban, I whispered underneath Gumay. my breath, you heard Favorite kantang it. Sa Kuko ng Darling, Agila. you look perfect tonight. Barangay Sulib, Jun De Lasso Santos, pa-shoutout ka rin Rivera Family, Santa Lucia, Tinabang, Stronger than anyone. Pinandit ko Dance with My Father, She shares my Rosauro Yap dreams, Kagang, I Barrio hope Maligaya. that Thank you po walang request. I'll turn her home. I found the love.
Boy Del Rosario, Tatay Kuking Mabini Day, Carry Malakang more Mabuhay. than just the secret. Anang Aquino Ferdi. To carry love, to carry children overall. Home Pampanga Tiles, Arvin Alfaro. Fighting against all odds, I know we'll be alright this time. Lolo Christian Chiquito. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. Anang Camille I see Parintuan. my future Ay, Tricia Sagom Yabot pala. your eyes, baby. I'm dancing in the dark. Idol Serna Del Rosario family. Barrio Sinipit, Cabiao. Edwin Tolibas Flores. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Ganda Martin. Soledad Turla Ramos, Idol, pwede mo ikanta Ikaw at Ako. Salamat po. Tarlac City. Jerwin Cairo. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to a favorite song. I have faith in what I see. Now I know I am with an angel in person, and she looks perfect. I don't G. Kunanan. deserve this, and she Pa Oliver looks Schaffer from Germany. perfect tonight. Okay, salamat po. Yan dito pong available song. Tamo na po. For example, Dance with My Father. Kano? O re-request Lugod na ning Indo. Yan ba natin tala rin ni Pars? Tricia Sagum Yabut, shout out po sa inyo. Dance with My Father. Tindo Carion, idol pa shout out. Mamangon family from Paralayuma. Para layunan. Mabalakat, Pampanga. Alright. Yan, para layunan. At Andrew Mercado, shoutout ka rin pamilya na po ng asawa ko, Idol. Pamilyang Miranda Puken, Lapua, San Vicente, Santa Rita, Guago, Pampanga. Ay Mayor Day, Mayor Dagi. Yan. Sa lalila. Antay tang kantang ita. Ayn kalaya ini. Tayo. Lawente pa ay tayo. Dance with my father, Leah. Atin yung kain eh. Then I wanna dance with my father. I wanna dance with my father. Ayan na mo siguro. Leah. Cabrera Romel. Bong Generbin Bong. Kuya nga na ne. Neneng Inglesera. Oh, from Qatar. Normie Era Ponce. Joel Gonzalez, pa-shoutout po, Idol Tirso, Beng Sigma Nu, Tarlac, Hacienda Luisita Community. Yan, Sigma Nu, Tarlac. FX Conte. Ladies and gentlemen, once again, Mr. Brandon Canvas. Rema Breeze. Back when I was a child, before every move on the innocence, my father will lead me high and dance with my mother and me, and then spin Boss me Taki. around Hello till po. I fell asleep. Hello po, ma'am. Sir Dindo Going Carion. up the stairs, he will carry me,
and I knew for sure I was loved. Marlon Estacio. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that will never ever end. How I love, love, Sir Ryan Lintag, Sam G. Paradise. dance with my father again. Ma'am Bastakian, Ben Simpulan. Yan po. Sam G. Paradise located at Barangay Manibao. Ano? Ita? And I and my mother will disagree to get my Babosakan. way out. Kalambat kayo nga isip. Babosakan. Orak It Pampanga. made me laugh just to comfort me. Malapit na po kayo ng hospital. Masanting ka Then rin. finally made me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that will never ever end. The Survivor, 'Cause I'd mega love shout out. Cheers from Ma'am Bastaki. to dance with my father again. Alexis Alfonso. Jerome Isip Suma from Colgantia, Palit, Pampanga. Susan Manaloto watching from Macau. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. May Melocamia Kamaya pa shoutout Nest. And Christine Garcia Melo. Alojado Lester Letera Kamaya. Ma'am Susan Manaloto. It's too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually. But they love Ate she's Elvisan. dying to dance with my father again. Every night I fall asleep. Ayan, medyo malat po tayo. Yung kana akong kumadring maganakaangalang ka para. Aring Florencia Mangalino. Yan. Siyempre, makanyan mo naman. Pamparing Francis. Zin Ram 25 and Joram Isip Suma. Ate Elvisan. Ayan po, tuloy-tuloy yun. Alfonso Andrada. And of course, requested song, Lugod na Kanuning Indo, pare. Sige. O, ini po yung kantang Lugod na Ningindo, Luguran Tala Rempeng Aritamo, at Kabang ang Mabiela, at Kaya Betala. Wow. Kailangan ng luguran. Elisa Flores Dadua, or Dadua and Elisa Flores. Scorpio Acro Ako, shout out! Yan. Cabrera Romel, Idol Request King, All Out of Love. Yan. Yan. Sibukan tayo po, tane. Marilet. Alang kayangganan, inglungot ning Hindu, kay kaope nga na, supling kang tinubo. Anti kamong sibol, amalati tulo, amalino danum, maniyaman kang tuto. Kay kaope nga na, sukat mong ganakan, bubuktot na kapa, tatangka na nangan. Tang sablang bagi, ake kang kailangan, pangking kabait mo, eka wasang-wasang. Eka openg anak,
at yan ang indo mo, dakal ng pasakit, kaya binye mo. May nga ni biyay biyena, pangapait mo, paulining sakit, ay mo magkano. Mi bait ka, king yato mi sapwang, may balot na keka, ing naputing ulas. Ing kayang belanan, di takapuyan, menese na kaing mayumo ng gatas. Otang masakit ka, ating panamdaman, karing kayang takde, karin na kay duyan. Eya mi patutod, eya makapangan, paulining lingap, ka anak ng mahal. Anyang balati ka, kenu ka sinuso, at kenu lang takbe, ting kinawal ka ko. Ninuing minuna, mingat bangtis ko, ulan ay eliwano na indo mo. Igpa at indo mo, tutong pikabaluan, ing tunelang martir, king kapibabatan. Mayumong lugod da, mayumong tagimpan, dapoting ablas mo, mapait nung bisan. Putang matuana ka, may nakatawan, karining tagtego, ikaing kandungan. Marcelo Lagap, God Junior. Makayablas king kekang depatan, hindong ka na ko kitiking sikluban. Otang matuwa na ka, pangako ko kay ka, ako ing tumanod, king siping mong kama. Ako ing mibata, agyang nanupay ta, hangga king kutkutan, indo yatad na ka. Kakutkut mo ito, ako muli na ko, layong kong lingapan, netang kapatan ko. Uling ako na mo, matuwang likod mo, lumingap karela, itanang bilin mo. Kakut keni naman, masakit talaga, likwan mong anak mo, ketiking masala. Nung akit mula mo, ipapanangis la, panininto nanday, lugod mo karela. Nung datangging Pasko, Roy Cortez Lumba, bayong dalawa, itak atin na Ma'am Belen Torres, tuning lamesa. Ela makapangan, mi paglalawela, kabun na tutuluing luwa ka ring bata. kasakit na pala, ningala ng matuwa, ala ng mamaplos, otang masakit ka. Ala ng dalungan, nung ating problema, ala na indo mo, ala na, ala na. Jesse Tolenato Malyari, Ma'am Boss Taki, mega love shoutout po sa inyo. And of course, yung pong ibang mga awitin natin. Belen Torres, shoutout po sa inyo. Ito po yung awitin na kung saan hinahandog ko sa ating mga OFW na napakahirap ng kanilang pinagdadaanan at
Here's the song entitled Mahirap Mawalay. Yan, from the tune of Seasons in the Sun. Cora TV channel, may love shoutout po. And of course, pakitikitan din, Maring Juliet Torres. France. Paalam na aking mahal, tayo muling magkakawalay. Junjun Pineda, Jonathan Soto, Itiisin shoutout kay niya ring lumbay, nakapalit ng tagumpay at guminhawa ang buhay. Paay di ko mayakbang o kay bigat ng nararamdaman, ngunit kailangang lumaban. Kahit ika'y nasasaktan, ito'y di mo susukuan. Kay hirap mawalay sa iyong minamahal, ang di siya makapiling, ang buhay mo'y mapanglaw. At mayroong mga gabi, hinahanap sila sa iyong tabi, sa sarili sinasabi, sana pwedeng makauwi kahit na sana sandali. Tumutulo ang iyong luha, ang mayakap sila'y di magawa. Minsan ikaw ay tulala, gusto mo nang makalaya sa pagiging maralita. Ay hirap ng buhay nang nasa ibang bansa at ika'y malayo sa mahal mong pamilya. Rose Jim, Tanog, Pandalan, Ay lalong nadarama, Catherine Tiboy Silva, at ika'y nag-iisa. lalo pag may kasiyahan, hanggang kaway at tinginan lamang, ang tuwa ay iyong ramdam. Kasabay na'y kalungkutan ang iyong mararanasan, ibang tao ang kasama. Di kadugo, di dating kilala, pinipilit niyong magsaya sa likod ng mga luha. Binibiti nyo'y iisa, makapiling makasama ang inyong pamilya, at ang makabalik sa bayang sinisinta. O sadyang kay sarap paggising sa umaga, ay iyong kasama ang anak mo't asawa. Buhay mo'y masaya, buhay mo'y maligaya, sadyang walang katumbas kapag sila ay kasama. Ayan po ang awiting aking kinatha para sa ating mga bayaning OFW. Yes, sa mga Yan at OFW. may request tayo pare. Pusong bato daw. Ay, Kung alam mo to, ako hindi ko masyadong bakas yan. Ayan. Bago siya pumasok. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit. Ma'am Larcy Miller. Yun pala'y Franklin Corpus. Ulo, sabi mo Noon sa akin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo,
maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. San ka man naroroon, Tingin mo itong awitin, baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di ko alam ba't ganito, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. yan po sa mga may pusong bato, no po? Dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo, di ako makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato, tulad mo na may pusong bato. Joshua Dalagan, what happened to this Dorothy? What happened this Dorothy? Sabi niya, no? Ayan. Cabrera Romel, idol shoutout kay pa ing bata ilay kami Miguel. Ayan. Sabi ng Romel Cabrera, ing bata na kayo like Nelson Meneses shoutout Dimla and Meneses family. No? Ito yung sa atin ng mga OFW. Kapag ika'y nasa abroad na, maraming sa'yo'y umaasa, laging iniintay nila, hindi pala ito aking kinakanta. Hanapin ko muna, bakit naging iba? Hinahanap ko ba ang akin pong kanta? Filmo ko niyan ng lyrics, kaya pala iba. Pero itutuloy, abay sayang diba? Bakit siya nawala? Itong aking lyrics, naglaho pong bigla. Ang iniingat-ingatan ko, ito po, ulitin natin. Ang ganda pa naman ng intro, kaya pala inahabol ko yung lyrics niya. Ito. Marami ang akala pag nasa abroad ka, Yan pa yung stu, pare. masarap ang iyong buhay, madali kang kumita. Buhat nang umalis ka, request kay dami na, sapatos at relo, cellphone at pabango, marami pang iba. Sinalim Sa pamilya, anak mo't asawa, para kang nakakulong sa rehas ng pera. Dahil sa pangarap, buhay mo'y gumanda,
Dahil sa pangarap na buhay na ay magtitiis ka. Ito'y pilit mong kinakaya, kahit na ikaw ay magdusa. At tinatago-tago mo pa, kahit minsa'y lumuluha. Di ka rin makatulog, minsan na mahimbing. Shoutout paring Bantot Pamilya sa Santos. Pinas na dati kapiling sa gabing madilim. Bantot Cycle Park. Yes, Bantot Cycle Parts, Santa Lucia, San Luis, Pampanga. Yan is Zinil Ram 25. Ang Yes, basa-basa. Tricia Laksina, Laksina Navarro and family. Kahit harap na rin na, pa rin pagpalain. Ang nagpapalakas sa'yo, iyong titiisin, makamit mo lamang ang iyong mitin. Lahat ay gagawin, nakangiti pa rin. Salamat sa iyo, aking kababayan, ika'y pagpalain. Yan. Yan naman, Roy Cortez Lumba. Yes. Nagkahalo-halo ang ating mga lyrics dito, kaya matagal na, no? Yan naman ay sa ating mga bayaning OFW. Nagkahalo-halo ang ating mga salamat po sa pakikinig. Ito naman ang awitin kong Sardinas, no? Jingsi, Mamangon, pa-shoutout, ikaw lang sapat na. Sardinas sa ating buhay ay may kahulugan na dapat mapansin at maintindihan. Kahit sino ka man ay dapat malaman. Kay Sir Nelson, Sardinas palagi, relief natin ay laman. Kahit ilang araw, yan ay di mo buksan. Naghihintay lang siya kapag wala ka ng ulam. Lahat ng tao ay sardinas inaasahan, na galing kay Mayor Konsyalo, Kapitan. Tingnan nila pa, wala pa. Desi Rojas, hi everyone. And Ma'am Bastaki, salamat po sa inyong pagtutok. Den Rajib Buyon. Tingnan mong mabuti ang ating kababayan. Maraming nagkaaway, sardinas ang dahilan. Sa aking nakita, ako'y natawa lang. Sosyalerang mayaman, nakikipag-agawan. Kaya wala kang dapat na ipagmayabang. Kung ikaw ay mapera at ikaw ay mayaman, dahil ang sardinas minsan ay yan ang basehan ng iyong pagkatao, ng iyong karapatan. And so, yun pong awit ng sardinas, no? Minsan, isang sardinas lang, nag-aaway sila. Yes, sobrang hirap ng buhay. May mga bagay na minsan walang halaga sa atin, hindi natin pinapansin. Pero pag dumating yung panahon, napakalaga pala nito. So,
lahat ng bagay, kailangan bigyan po natin ng halaga. Dahil lahat ng bagay sa mundo ay mahalaga. Oo. Na po. At sabi nga nung kakwentuhan ko, yung basahan na nga lang eh. May mga time na kailangan mo yung basahan. No? Parang, napaka-ano yan. Basahan na lang yan, ha? Halimbawa, naggawa ka ng... Siyempre, kung marumi, kailangan marumi, basahan. o naggawa ka ng makina. Oh, tulad kanina, Kailangan nagpintura tayo, nagpintura di ba? tayo. Kailangan natin ng basahan. Pag No? Kailangan talaga natin. May mga bagay na sa tingin natin minsan, wala pong halaga. Pero, kaya ano na sa atin, no? Tao pa kaya. So, lahat ng tao ibigyan po natin ng halaga. Lalo yung buhay. No po? Yan. I requested Kapampangan song by Nelson Meneses. Yan po. From Fred Panopio. Hindi natin may scroll kasi si Chris nasa baba. Yan. Daming comments. So sa inyo po, comment lang at hindi namin may scroll dito dahil yung operator namin nasa baba. Tinulo na Inglwa ka rin ka kung mata Nang kasakit ng kapait Ot likwan mo ko o bakit Thank you, M. Binoya Mons Nanuing kasalanan ko O ba't bigla kang migbayo Ikaing ko at iyato Iris Custorio Ikang bukudi. Kailan lang po nung birthday niya, nung Martes What can I do? What can I do? My life is nothing without you Forgive me, darling, if I'm wrong. Salamat po. Iris. It's me where you belong. My love, my life, malunos ka. Kako magbalik ka sana. Balik ka sana. Panera kang nagagana ka. Ulwan ming pusong daraya Nanggawan ko Sinta ka na ko sabihan mo Mawala ka, ko agiyo Borian ko pa'y maten ako My love, my life, ibalik ka Ika'y ka na kong sinta Imbye ko wala ning hulaga Nung ka na kung mawala ka Ibalik ka sana sinta Sinta kaluguran da ka Alright, Ito po yung gusto kong gawing Tagalog din at Kapampangan. One of my favorite song, popularized by Mr. Kenny Roger. Thank you po. Thank you, Iris Custorio. While she lay sleeping, I stay out late at night and play my song. And sometimes all the nights can't be so long.
And it's good when I finally make it home. Rene Lansangan, all alone. While she lays dreaming, I try to get undressed without the light. And quietly she says I was your night. And I come to her and say it was alright. And I hold her tight. She believes in me. I never know. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little songs. But she has faith in me, and so I go on trying faithfully. Ma'am Fatima, hello po. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way, while she lays waiting. Fatima Waiting for Puss. Salamat po. Stumble to the kitchen for a bite. Then I see my old guitar in the night, just waiting for me like a secret friend. And there's no end. While she lays crying, I fumble with the melody or two. But I'm torn between the things that I should do. Then she says to wake her up when I am through. When her love is through. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little song. I was wrong, but she has faith in me. And so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, with my little way. Yan. Yan po at ang isa pong kantang aking Hermie Gonzalez. We cannot accommodate your call at the moment because okay, ito po isang awit na aking kinatha at para naman yung iba, kasi merong isang vlogger na hindi alam kung saan pupunta dahil wala na yatang naniniwala sa kanya, palipat-lipat siya ng kampo and to the extent na Pwede ko bang i-play yan, sir? pwede nating i-play, sige. Meron Okay, sa sige. mga FLM family, ito po Yes. yung nakaka-disappoint, no, yung ibang tao makapag-content lang, Oy. kailangan pa nilang gumawa at manira. Oo, yun, mga No? maninira. At, wala naman tayong pakialam sa kanila, pero hindi naman tama na idamay tayo Yes. sa ibang tama mga talaga. issues nila. No? So we do not tolerate that kind of mga issue na hindi naman dapat. Oo, Well, syempre. in fact, na That gano'n kind of tayo. attitude, sabi nga. And move forward tayo. Hinahanap pa po namin. Nung sinita namin, sabi niya wala. Pero salamat na lang sa mga nagmamalasakit. May nag-send po ng video. Na? And Wait na- lang, mahanap may ko muna. nakahanap. Siyempre, shoutout sa mga bago lang kayo dito sa channel ni Sir Tirso Romantico. Huwag niyong kalimutan
Napaka ano po kasi kami ni Chris, nila si Paring Brandon. Yes. Nagki-create kami ng mga kanta, nagki-create kahit na yung mga boses namin hindi naman kami. Pinipilit namin mag-entertain ng tao. We do appreciate others' work, Oh. mga ganun. Relax lang, sabi At, nga. ano natin. Pero may mga tao na para lang makapag-content sila, idadamay ka pa nila sa mga issues nila. No? Wala kasi silang mai-content. Wait lang, hanapin ko muna eh. Pero Na. nandito na yun sa Sinin po sa sinend amin. sa amin eh. Pero Nung sinita namin, wala daw siyang ganun. Walang sinabing ganun. Yes. wait lang, isang kanta pa. Sige, sir. I-set up ko lang. Wala naman- Hindi tayo ready eh. Pag-i-follow na lang Ay. pala yung page ko, Don and Tirso Romantico. Yan, wala naman po tayo. Yan, Bryce sa TV. Thank you sa pag-member, kapatid. Ready Wala ko lang, namang sir. Arnel Kiambao. Hindi naman po tayo umihiwalay sa, of course, no? Ang nagawa ni FLM ay tumatak na sa iba bang, sa karamihang Pilipino na natulungan at nakita niya siyang tumulong. Hindi na yan ano. Pero, Meron, ano lang. Wala pa laptop. oo. Play ko po muna to, no? Isang awitin na aking ginawa. Sa pangkanta, nasa. Cabrera Romel, 120 gig. Bigas King. Rise sa TV, Maya Pagat Panapon. Sir Arnel Kiambao. Thank you sa pag-member, kapatid. Aha. Pinamagatan ko po itong pare nga Bigas. Bigas King. Yeah. Pero nakabiling request po. Thank you for loving me. Palamita pare. At Sita Paris, low rock yun. Akin ng Marso noong itiklara ang lockdown sa Luzon dahil po yan sa corona. Marami ang nagulat at maraming magawa. Mga paggawaan at pabrika ay nagsara at pabyan at tuliro. Ano, san sila ng kang isuko? Paanong araw-araw wala silang trabaho? At biglang dumating ang wari ko'y sugo. Alagad ng kabutihan, may malasakit at puselo. When the night has come, oh yeah, At bilang kapanghamon, mayayaman ay na-challenge at tumulong. Marami ang humanga at sumunod dito. Nakita po nila ang prinsipyo ni Boss Leo. Shout Ang out, Kenny. pagtulong sa kapwa ay isang pribileyo upang ipadama ang pag-ibig na totoo. Sa kanyang ginawa, marami ang natuwa. Siyempre may kontrabidang sa kanya'y naninira. Pero itong si Boss Leo ay hindi alintana, pagkat siya'y masaya sa kanya pong ginagawa. When the night has come, oh yeah. Lawrence Reyes. at bilang kapanghamon, Thank you po, Lawrence Reyes. mayayaman Jets ay Nicasio. na-challenge. At tumulong. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Bas, dalay bigas, Stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas lumalabas dalay bigas. Pati pagkatao niya ay inungkat pa, para siyang isang mangga, binabato at mabunga. Pero marami ang sa kaniya ay natuwa, lalo lang siyang pumogi sa kanlang ginagawa.
Francis Leo Marcos, tumatak na sa puso. Ika'y bayaning tunay para sa mga Pilipino. Mayroong malasakit at gininto ang puso. Ikaw na, O Boss Leo, ang idol Idol ng kong Pet Pilipino. Malo. And the night, Aileen Sato. Let's go. Long time, Dan Soriano. Niya tayong ilaw. Madalas nasa labas, dalay bigas. Oh yeah! And darling, darling, stand by me. Oh, stand. Margarito Cantili. Oh, stand now. Nasa labas. Dalay bigas. Hey! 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 Ganda na. Stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas nasa labas, dalay bigas. Oh, Boss Francis Leo, magpakailanman, mga kababayan natin ay di ka malilimutan. Ikaw ay isang gamot sa daing ng karamihan. Ika'y mabisang lunas sa sikmurang kumakalam. Ikaw na, Francis Leo, salamat sa iyo. At ngayon yan lang muna ang masasabi ko. At kung sakaling dumating ang halalang 22, iboboto ka naming senador sa ayaw at sa gusto mo. When the night has come, oh yeah, at tinanggap ang hamon. Acceptin daw siya ng Mayaman Challenge ni Sir, Idol meron FLM. lang akong sasabihin para kay Francis Leo Marcos. Ngayon po na successful po yung optometry law nila na humanitarian this day lang yon, sir. Yan, tsaka tayo naman, mula nung gumawa ko ng kanta, dahil hindi ko naman siya kilala, pinuri ko siya. Bayo itong mga ibang kababayan natin, binasa ko. Ano naman bang mali sa ma-appreciate mo yung kabutihan, no? Tayo pong lahat, wala naman taong perpekto. No? May mga bagay na, yung tao, merong normally, sabi ko, walang perpekto. But then, of course, yung mga taong gumagawa ng kabutihan, lalo na sa ating kapwa, well, of course, kailangan nating i-appreciate. Kung ayaw niyong i-appreciate yung ginawa niya, sana naman, respeto. No? At huwag ibas. Ito pa yung nangyari. So, sa tagal natin ng panahon na nanahimik, akala siguro nila, hindi na tayo nag-YouTube, wala tayong nagmamalasakit. Ano? Ito yung nasagap. No? Play mo nga, Chris. Play mo, pakinggan natin. Niya, pinag-take down ni Yama. Yan. Yan. Shout out natin ha. Bagong member natin si Chris Beats. Hindi siya na member. Kasi ang ginawa doon sa channel niya, pinag-take down ni Yama. Manual reporting. Ang channel niya na-take down tsaka kay... Sino ba yung kasama ni Chris Beats? Pangalan niyo? Cut mo diyan. Ayan, ito. Terzo the Romantico. Ayan, cut mo muna. Yan po narinig nyo, ha? Ang sabi niya, pinatake down daw ni Sek Yama yung channel Chris Beads, which is not true. Yan po. Ito, sinasabi niya, ano ba yung pangalan ng kasama niya? Kunwari, hindi pa niya ako kilala. Kumakanta nga ako, sumasayaw pa nga yung ulol na yan, eh. Nung kinakanta ko yung mga kay FLM, pag kumanta po ako, naglalagay pa siya ng sandok. Hindi niya malaman kung anong gagawin niya para lang mapansin siya ng viewers. Sumasayaw pa yung gago na yan. Tapos sasabi niya, hindi na ako kilala. Kuya Tirso, alam mo ba, nung wala siyang malipatang bahay, pinapalayas at binulyawan siya at naka-live kami. Worry. Nanawagan pa ako sa mga ka-FLM para limusan siya. Limusan siya ng, para makalipat siya, kawawa siya. Awang-awa ako sa tarantadong yan. No? Pero ngayon, isasama niya pa kami sa katarantado. Nakikita niyo po ba, hindi tayo yung mapangano ng tao. Pero pagkaganyan na hindi naman, pag nagsalita ka, katulad nun, inano ko siya. Kinumpronta Kinumpronta ko yan, dininay niya yan. Tapos sabi pa nung viewers niya,
Ganyan ba yung teacher? Naniniwala sa sabi-sabi? Well, nakakita kami ngayon ng Ebidensya. ebidensya. Anong Yes, masasabing so, sabi-sabi? matibay yan, oh. Pati yung pagka-teacher. Teacher ako sa school, pero dito, ibang Iba. usapan na yan. Kung kaya ko rin namang maigit na gawin pa yung mga... May mga bagay tayong pero yung respeto lang sana ang hinihingi namin. Take down yung channel, sino ba yung kasama? Kunwari pa daw hindi ka kilala. Ulol! Hindi, pero sir, Pati yung asawa mo nagme-message sa akin, nagpapinapapusupan, suportahan ko kayo. ano naman sir, kasi ang daming taong naniniwala dyan kay Leon Mongoloid. Ba't ganun? Ang dami na naniniwala samantalang sarili niya nga hindi niya kayang Kasi paniwalaan. ako ganito lang opinion, si Ma'am Fatima. Nakakabwisit po kasi Ma'am Fatima eh. Kami nananahimik. Taray ka daw. Nagki-create kami ng mga content na suporta namin kay Epel, hindi mo wala at ang ginawa namin talagang kapuri-puri yung ginawa niya para sa ating kababayan. Pero ang dami naming content wherein hindi na ako nakakapag-live. Tapos sasabihin niya, kami, sumusuport. Susuportahan ko yung aso, hindi ka susuportahan eh. Tuloy natin sir, tuloy. Tuloy natin. Tuloy natin. Yan, sige. Pinatake Ayan. down ni Yama. Yan. Shout out natin bagong member natin si Chris Beats. Hindi siya na member. Kasi ang ginawa Saan? doon sa channel niya, pinatake down ni Yama. Manual reporting. Ang channel niya na-take down tsaka kay... Sino ba yung kasama ni Chris Beats? Pangalan yun? Ako yung gago. Sir Terso The third. Romantico. Pinatake Yan. down nila yung channel ni... Lino, Ebidensya yan. ba't kailangan nilang gawin sa kasamaan nila yun? Kaya Sa totoo lang sa totoo lang, kahit siguro ako, galit na galit ako sa tao, hindi ko gagawin yun. Kasi Yan sports ang- lang. Yan ang galit niya. Sinosolo niya lahat eh. Ay, Para lang makapag no? ang sama-sama ng tingin nila kay Sekyama dahil sa ginawa niya daw na tinake daw yung channel natin. Ano ba yun? Tsaka bakit gagawin ni Sekiyama yun? Tsaka ba't gagawin ni yun? Bakit gagawin ni Sekiyama yun? Ito lang ang masasabi ko po. Muntik na daw mabilaukan siya. Ito yung masasabi ko. Itong tao na to, dati ang problema niyan, yung bahay niya wala siyang pang-upa. Oh. Ako personal ko lang, kung ganyan ang tao, salita ka ng salita at paninira sa kapwa-tao mo, magpagawa ka muna ng sarili mong bahay bago ka makialam sa mga ganyang usapin. Baka Pero mapalayas ka tama, sa tama. Ang galing-galing magsalita sa iba, unahin mo muna yung kabuhayan mo. Baka pulutin ka sa kalsada. Tsaka Ako nakakabusit, diretsahan tayo. Sputnik daw siya eh. Ha? Sputnik daw. Oo. Kahit na Sputnik ka pa, wala naman akong problema dyan, kahit ano pa yung member mo. Kahit na Sputnik ka, anumang member ka, kahit ano ka pa, bahay muna, bahay ha? Kung hindi ka lilimusan ng mga inaanuan mo, baka saan kayo natutulog. Ako hindi ako nag-ano, pero iba akong mag-ano. Tapatan tayo. Hindi sir. Ako, halimbawa, nagsasalita ko na, ganito yung gawin mo, ganito yung gawin mo. Tingnan mo muna yung sarili mo. Ayusin mo muna yung sarili mo, yung kalagayan mo, bago ka magsalita sa ibang tao. Yes, tama yun. Ganun yun, hindi yung salita ka ng salita, yung sarili mo lang, hindi mo Oo, masuportahan. napapansin nila yung ibang Nakakaano ng tao. yun, pag tinignan ka, ano ka, sino ka, anong buhay meron ka. Tama. Dapat nag-ano ka yung sinasabi mo, pag nagsalita ka, meron kang something, may boses ka, may something na pwedeng tignan sa'yo. Kapupulutan ng aral yung... Hindi, yung sarili mo munang gawin mong halimbawa. Mahiya ka sa sinasabi mo kasi kung nagsasalita ka, magaling ako. Tapos, kung muntik ka nang hindi kumain sa oras, ano yun? O, paano ako magaling nun? Hindi naman kasalanan pong pagiging mahirap. Pero sana, bago ka lumahok at manira ng kapwa, ayusin mo muna yung pamumuhay mo. At ito, nakakabusit lang. Out na ako doon. Pero, ang inaano ko lang, damay ka ba naman nagawang ka ng i-take down yung channel? Hindi actually sir, ang nakikita kong mensahe niya na ginagawa niya, gusto niya na magamit tayo para yung mga viewers niya is maging legitimate yung mga sinasabi niya, maging legit siya. And then dahil ako, sinabi lang sa akin, inakyat ko siya. Siyempre, dahil sa galit ko, masasabi ko na hindi totoo yung mga sinasabi niya at ako daw ay walang pinag-aralan at ako daw ay... Pag pumatol ka naman, sasabihin sa'yo, wala kang pinag-aralan.
Pag hindi mo pinatulan, sasabihin, tanga ka, hindi ka lumalaban. Di ba? Doon ka na sa lumalaban. Talagang hindi, tapatan lang tayo nakakabuisit yung, tapos sisitayin mo, sasabihin, Oh, ay wala ako sinabing ganyan, wala ako sinabing ganyan. Oh, denial, no? Oo, hindi, Ano yun? hindi ano yun. Kami hindi naman respeto lang. Kung yung paniniwala po namin dito, huwag nyo namang kaming usgahan. Ano natin to, problema namin to. Pero yung sinasabi ng, pati kami tinatawag kami mga bopols, mga walang Kalabasa. kalabasa, bobo, magharap nga tayo sa isang paligsahan kung baka Hindi nga sila sumali ng Showtime doon sa question and answer, no? nakakaano po kasi yan. Ikaw, sir, nanalo ka na Ang tagal na nating hindi pinag-uusapan yan, tapos makakuha lang sila ng content ganun ang gagawin. Di tama yun, kami nagpapasaya lang ng tao. Yan so ano na yun, ako naman kung sakali, ayan si Ma'am, never ako simpatya kay Leon. Ako dati natutuwa ako sa kanya kasi nagpapasaya po siya ng tao katulad ko. Pag kumanta ako ng PLM, sumasayaw siya. Kahit anong ginagawa, sabi ko sa sarili ko, napaka-humble naman ng tao na to. Kasi lahat ginagawa niya, mapatawa lang tayo na nakikinig sa kanya. Pero itong huli, nag-unsubscribe na ako sa kanya dahil nakikita ko, ang dami niyang kaaway. Lahat inaway niya. Lahat inaway niya. Lahat talaga? Dating pinupuri niya tapos nung sinita ko siya, pinapakita pa niya yung, yung birth certificate ni FLM na hindi raw siya tutong. Anong pakialam ko dun? Anong pakialam ko sa birth certificate? Yung bigas, kinain na nung tinulungan niya, yun lang ang concern ko. Oo, yun lang. Ano man ang pagkatao niya, out na ako doon. Importante, tumulong talaga niya pa siya. makipagdebate sa'yo, no? Nung gusto niya pa Hindi, gusto niya, bago mo, sabi ko nga, pinapakikilaman niya yung buhay ng problema ni FLM, yung kanyang ganito, yung pangalan niya. Ang problema dito, kung yan may papakita mo sa tao, bibigyan, ay, nakakaano na lang. Unahin mo muna yung sarili mo bago yung siraan mo yung ibang tao. Tayo mo muna yung sarili mo. Ganun lang yun. Pinapakita sa akin, pinapamukha niya sa akin na mali ako. Ba't ako mali? Ang kinalaman natin dun. Wala naman tayong kinalaman dun Oo, ang mahirap sa iba, ginagamit nila si FLM. Tanggalin mo, tingnan mo yung mga content nila lahat, paninira, puro FLM paninira. Pero nabuhay sila for so many months sa paninira kay FLM. No? Maraming ganyan. Paano kung hindi lumitaw? Dapat nga, pasalamat sila kay FLM dahil nakasakay sila sa kasikatan niya. Di ba? Dahil sa kanya. Oh. Kung walang pag-uusapan, anong pag-uusapan? Suso, kangkong. Di wow. Di wow. Wala Pero na. si Leon siguro, marami siyang kaaway. Dapat ano na lang siya, no? Hindi, maganda nga, bala siya, pero wag niya akong dadamay Huwag niya dahil na lang tayong damay. wag niya akong idamay. Kaya lang ako nagsasalita dito. Tumawag nga sa akin si Ninong Spencer Lacalle. Tinatanong niya bakit daw sinabi ko yung kay Leon, bakit daw miyembro tayo ni Leon. Nagulat ako syempre. Dahil hindi naman tayo lumalabas sa social media. Sinasabi sobrang miyembro busy na. daw tayo. Oo. Ba't ka magpapamember? Anong mapapala niya? Baka maimingi pa ng pangano ng bahay. Miyembro. Magpapamember po ako dun sa mga taong, kahit nga kay FLM, di naman tayo member Mm-mm. ano lang tayo, sumisimpatya lang tayo. Pag Tsaka sinabi mo masaya. kasing member, may membership yan. Meron kang ID dyan. No? Pero yung family, pwede kami kasi family as yung dahil Bilang, pare-parehas kami ng, Oo, ng paniniwala. na nagpapasalamat. So Ng- pare-parehas tayo nagpapasalamat. Kaya nagiging pamilya tayo na kung saan ganun ang turingan. Lalo na, sir, ang dami na natin accomplishment na nakatulong talaga yung mga FLM community. Oo. Sa atin, Pampanga, yung mga namatayan. yung sumusuporta natin, kasi sumusuporta tayo sa mga taong tumutulong sa kanino man. Hindi lang si FLM. Marami ka tayong pinopromote, sinusuportahan. Pero yung, nakakatawa na, paano kung hindi lumabas si FLM? O, di ba? Ano kayang meron sa tayo. Ako, kaya kong mag-create ng komedya. Kaya nating mag-create. Kaya kong Oo. mag-compose ng kanta. Oo. Kaya kong gumawa. Ang daming content. Gagawin na ba natin ng kanta si Leon? Ha? Game pulo sa Leon. Actually, kung hindi lang ganyan, wala naman hindi ko naman yun pinapansin before. Nag-unsubscribe lang ako sa kanya dahil nawalan ako ng gana. Sabi ko, ba't ganito itong taon to? Pwede kang low profile kung alam mo yung kapasidad mo.
pwede kang magbigay ng opinion, pero yung anuin mo yung kapwa-tao mo, hindi na dapat yun. Yung gagawa ng istorya para maging sikat siya, no? Oo, Famous, nagpapa-famous, hindi pa-famous na yun. po tama yun. Hindi na tama yung mga ganun. Sa mga vlogger baka dyan. sakali. Sa mga vlogger po dyan, pwede nyo pong screen record yung sinabi ni Sir Tirso at i-upload nyo po sa mga channel nyo para makarating kay Leon. Nakakaano direct yan. Hindi siya ano. Ako, tinuring ko rin siyang kaibigan dahil nung una, tuwan-tuwa ako sa kanya tuwing kakanta ko, ikot pa yan. May dalang sandok. Nagpopolvo pa yun. Nagpopolvo pa. Tuwan-tuwa naman sa kanya yung tao. Ganun lang sana. Ganun lang po sana. Wala tayong karapatang, ako totoo lang yung sinasabi ko. Kaya sa palagay ko, hindi ito paninira. Totoo lang. Wala tayong karapatang siraan yung kapwa-tao natin. Lalo't wala naman tayong matibay na ebidensya. Pero ngayon may ebidensya tayo na tinatanggi Oo, niya. dininay pa niya eh. Dinideny niya na hindi niya daw sinabi yun. Hindi naman, lahat naman meron may hangganan. Baka si Leon tumigil din. Ako, respect lang po. Yung paniniwala, yung lumipat sa iba, tulad nila yung isang taga-Amerika, yung dating talagang sumusuporta kay Pel. Lumipat siya, karapatan niya yun. Hindi ako nagsalita sa kanya, hindi ako nagano sa kanya, na ganito siya, or what. Karapatan niya yun eh. As long as hindi niya ako sinasama sa kalukuhan niya. Tama. Ganun lang yun. Hindi naman natin sila mapipigilan kung yun ang gusto nila. 'Di ba? At kahit sinong awayin nila diyan, bahala sila, no? Problema nila 'yan. Huwag lang tayong idadamay. Yun lang po. No? So kantahan pa rin tayo para masaya. Tama na ang misa. Leon Guerrero sa request. Ayun o, Arnold Simbulan daw. Shoutout, Bap. Ayan. Igorot Variety Channel in Belgrade. Hello dear to all dear idol company watching here in Belgrade. Bulati lang yan. Yan po. No? At ako po kahit maliit pa siyang tao or what, bulati man yan, respeto lang sana. Sabi nga, walang basagan ng trip, walang mag-aano ng kapwa. Bagkus, magparami po tayo ng kaibigan. Pero subok na natin yung iba, kung ganyan din lang at ganyan yung mga kaibigan, well, ang dami naman pang pwede maging kaibigan na mas matitino. Ano po. Okay, kanta po tayo. Yung mga request nila. Leon Guerrero. Si Leon. Anong kakantayin Leon natin? Guerrero, sir. Ayaw mo Leon Guerrero, sir? Hayaan mo na yan. Nasabi ko na yung gusto ko. Nakakainis lang pag hindi ko mailabas talagang... Baka, sir, di ko na rin papanoorin tong si Leon na dahil mamaya birahin ka nito. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kayang ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo, Toning De Lara, kung maputi na ang buhok ko. Shout out Tony Guerrero. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Bastaki! Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Sato. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo Harley Alfonso, mega shout out. ang
aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Thank you, Ma'am Eileen and Ma'am Boss Maki. Basta. Aril Alfonso, pakisuportahan mo, Maring Julie Flores, France. At sa lahat po ng si Paring Brandon, Connie Kayanan. Shoutout pala sa mga Bonnie kaibigan natin Kayanan. dyan sa Raquel's Pawn Shop. Raquel's Pawn Shop ng Apani. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok. Yes, man. yan na imbaga rabii, kada kayo amin, yan na, at kin kayo amin. Yan, matang ating Jessie Passion. Ayan. So, ano pang kanta ang pwede nating awitin? Yung something na magbibigay ligaya sa ating mga televiewer. Televiewers na, yan to. Para sa isang, ayan. Di pala television to. Oh. Shoutout po ulit sa mga 52 viewers namin. Shoutout Margarito Capita. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good time. Good son. She's down in the bed. Raymond Ampoy Jr., a.k.a. Unite. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, 7.5. she doesn't know about you. Palakpak, palakpak. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk up tomorrow. Fatima Winnie Corbito Campus. Tell her Shoutout to you. things that I wanna do. But girl, can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her? Praise the Lord. Shout out. Whenever I'm away, how can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're true?
help me tell her about you. Margarito Cantila. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Shoutout pala kay Carlo. Paring Carlo. Ano kasing apelido nyo? Shoutout kay Cass. Cas Salonga. Capital C-A-Z. Nagami siya. Yes. Josephus Salangsang. Salangsang, pasyatat po watching here in Israel and pamilya ko San Jose, Florida, Blanca, Salangsang family. Yes. Thank you. At malaos na po karing nga mialiwang kanta. And paano ba to? Ay, hindi wala siyang -1. Ginamit ko kasi yan sa ano? Ginamit ko sa jingle. Jingle ng Jingle bells. Bastaki. How Deep Is Your. Pero ito po muna kapampangan na song para sa ating mga OFW. King bien na ding tao, ating maliyang pungusto, karing balang may lalang, ating bulag, maklak, pipi, ngongo, gaguti, sirabon ko. Diyan mo. Kalupa ng Matuling ke kang akakit, agyangi ka makapikit, kule at lupaning iatu, mabuo ketang isip, maswerte kang kalukuran, kami dawit king pamanyilip, bulag ka man na niyang mibait, mo akit deng matuling asingit, mibait ka mang makanian, ketiking yato, dakala rin detang mabibiye akalupa mo, ating bulag, maklak, pipi, ngongo at gaguti, pero akit mo madalas masatin lapang silbi. Pasalin na kang pulutan, Chris. Mario G. Balagtas. Hello po, sir. Omisa amang maana, pero minan marine Pero yeah. minan mo nang inumo, yan na aring magdura, paboren mo o kaluburan, nung pagtistira kat kalian, keka ating mamanga naman, ingginuta mong biglalang. Mibait ka mang makanian, ketiking yato, dakala rin detang mabibiye akalupa mo, ating bulag, maklak, pipi, ngongo at gaguti, pero akit mo madalas masatin lapang silbi. Josefina Pines, thank you po. Ma'am Aileen Sato, Ma'am Bastaki, Marilu Kasupanan, Sipin, family ha. As ko magwagwa, ba't kukunan din king San Agustin, ulot ning fetish charge. Nang lagyo mo nga rake ka, pakibat mo may nga naka, may likapat makatiman, matsuranay sasabihan da, kaluguran, maswerte ka, ketang chismis milaut ka, itang biye mo tahimik ya, alang daing at palmura, mibait ka mang makanian, ketiking yato, dakala rin detang mabibiye akalupa mo, ating bulag, maklak, pipi, ngongo at gaguti,
Pero akit mo madalas masatin lapang silbi. Arnel Kiambao. Riza TV. Igalang lang at intindihan, kalupang melalang, ketang mata nanitang Diyos, pante-pante tangan. 107.5. Ayan po na at ayan po yung kantang karang katamong ika paring doon, wala kang ginawang ganon? Wala po eh. Alam ko Arwin meron. Diwa, shout out Alam ko idol. yung- Diwa family, Ketty Balen, Santo Tomas. Sir Tirs, yung request ko nga yung Ngiti Kapampangan. Oh, Yung- pwede. Ngiti Kapampangan version. Anong ngiti? Ngiti. Shoutout Diwa Family, Kenny Balensan, Santo Tomas. Mag-YouTube na ka mo, mag-YouTube ka. Yan kareng mapanutang na yan, kalupa ko. Otreng manam dampera mialiwaing style da itang magidang sakit amnesia. Potang keka lamandam Riza TV. no ka santing paniabian Riza TV. pangako dangan keka patimbulan. Mga kulangan din. Sige na, pamulan mo. At potang bayaran Ayan, lalabang pera. ilapaing matapang. Ganyan po yan, no? Pagbabayaran na yung utang, sila pa yung matapang. Well, kakanta tayo at another song naman. Ano ba yung kailangan? Meron tayong Tagalog, meron tayong Kapampangan, ano? Ano yung sinasabi mo kanina? Ngiti. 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 Yun daw ngiti. Smile. Smile. Ah, yung smile. Smile. Never lasting. Aliwa, aliwa. Hindi yun. Aliwa na ang musika. Next time, kanta tayo ito. Ito yung ngiti. Yung original ng ngiti. Sa iyong... Ito. Ito yung original ng ngiti. Pagmasdan ka. Smile. An everlasting smile. Smile can bring you near to me. Don't ever let me find you're gone, 'cause that would bring a tear to me. These words has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. Right now, there'll be no other time that I can show you how, Susan Maon. my love. Mare. Talk and the everlasting words Yun ang and Susan. dedicate them all to me. Maraming salamat po Ninang Susan Maon. And I will give you all my life, 'cause that would bring a smile to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Baki. It's only words, and words are all I have. La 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 la. Yun. Hirap po na walang lyrics, background lang kasi, no? Pero yung ano lang ko, yung she's gone, may kiliti ako dyan. She's gone, may kiliti ako dyan. She's gone. How did you, how can I tell her? Kinanta na natin yan. How deep? Yan. Gaano kalalim ang pusod mo? Yan. How deep is your pusod? By the air. Dito, Maya dito. Kabengi, Ninang. Ito.
Marami tayong requested song. Sa mga bagong dalaw lang dito sa channel, huwag yung kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pakisuportahan natin si Don Tirso. Doon po siya o Tirso. At sa mga bago lang po sa Yes. channel namin, at saan ba kayo galing? Ba't ngayon lang kayo? Ninang Lito Siner, mega shout Yan, out maring Little Senir. Yan, from Maring Susan France Maun. din. Nasa France din siya. Aubrey Miles. Iniibig kita by Royal Cortez. Po. Sige. I know your eyes in the morning sun. Ninang Susan. I feel you touch me in the pouring rain. In the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think that I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you come to me on the summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. Oh, yeah. Yan, Rise Up TV. Eileen Sato. Show love, is your love. I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. Thank you. I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down. So, yung request ni Bastaki, may request siya eh. May request sila yung My Way daw. Pero kakantayin natin yan. Dahil nakakatakot naman talagang kantayin yung My Way. Marami nang namatay sa My Way na yan. Yan. Maraming namatay kasi kinakanta nila ng diretso. Oo.
Dapat wag nilang tapusin. Ito, sir, request ni Bas Taki. Iniibig kita by Roel Cortez po, sir. Tapos kantahin natin. Romantico. Ito may ni-request nila My Way. Tingnan ko kung may lyrics. Okay. Kailan kantahin yung baliktad? Now and near is and down, face ISO and curtain final door. Friend mine, clear it said I'll case my sterile, certain I'm with so Levi, pull that's life on its traveled highway every end. But There's a blood. Shout this done much more way my it did. I grits wreck few would I again then but mention to you too. Did I do to hard I what through it so when exemption without it's planned I course other it's step carefully way by the along more but this done more much way my it be I times were there yes you use your right of it I went to could I the more all in true but that was their way up it ate I all is bidden all in face I goes to dying way my it did love I cried and I love I Shoutout sa iyo. fill my head I losing of share my now when some sight tears us all it find I amusing so think too that all that I say I may end way shy in no me not know way my it did I man is what for God has what himself not Bigas in man, Romel. not has he Shoutout sa iyo, Bigas there man, Romel. things not say true feels truly he what's done of it means one word George record lost the to cry way my it did yes yan po mabubuhay kayong mahaba kantahin nyo baliktad Reverse mode. Yun. Ay, sa mga, ano pala, sir, sa mga ano po, yung mga gusto magpa-jacket dyan, hindi po namin kayo malalagyan ng jacket kasi hindi pa po namin full recover yung Tears Romantico na na YouTube channel. yan thank you Napakalupit. Yes, 7 na rin Palakpak. pala eh. 7 o'clock. itong Killing Me Softly yan Baliktad rin yan, sir. ano ba yung request ni Ma'am Bastaki yung Iniibig kita. iniibig kita antayin natin
by Fred Panopio, no? Joel Cortez. Fred Panopio. Cover scene. Thank you! Napakalupit. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko ay labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Mr. and Mrs. in Jose. Wish 107.5. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Thank you po. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Mr. and Mrs. in OJ, salamat sa palipad nila. Thank you. Right, thank you. And si Maring Lita Sevier. Siyempre, thank you sa compliment na 5 super sticker. Thank you, thank you. Sa mata makikita. Yan. Florencia Alvarez. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba?
Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit Jeffrey, para shoutout sa at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Jeffrey, para sa happy birthday. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin, at di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata Hey, baby, Harmony Fake, and last. makikita ang aking damdamin. Harmony Fake and last. Yes, hi baby, anak yan, bunso. Yan na Florencia, Ma'am Florencia Alamares, yung Just Tell Me You Love Me. Ayan, Kaya mo yan. Yes. Yan, si Hi Bryce, baby Faith. Yung kay Bryce sa TV yung ano daw, Ma'am Buzz Naki, thank you po. request ni Bryce sa TV. Bago po kami magtapos, thank you Maring Lita Senir. Yun ang latest yun. Kayong Pisan Arvin Bongay, katuwangan ni Beto Villanueva, birthday na bukas. Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang aking paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Ma'am Aileen Sato, habang ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita. Ma'am Josephine Sa Medina, ating mga wabi po. mata. May lagating ba mag-live, ma'am? Busy ka rin module na pong SPM. Makikita Happy holidays. sa aking mga mata. Del sa vlog. Yes. O sige, just tell me you love me. Sige, sige, subukan tayo. Yung request ni Bryce I sa wanna TV. call the star. Yung request ni Bryce sa TV. Ano yung request niya? Yung Aubrey daw, Aubrey. Aubrey? Aubrey Miles? Balo. Sinabi na Aubrey. Ah, Aubrey. Wow. May miyaya pa mong 500 di Bryce sa TV ka na ako. Aubrey. Unahan tayo Aubrey na. Oo. Sa mga gusto po mag-request dyan, wag po kayong mayang mag-request. Hindi po pinag-uusapan ng pera. Ang tanong, magkano? Yung Aubrey. Alayang Aubrey. Hi baby, Faith Canlas, Ayan, si Harmony Faith, hello. Faith. So pwede natin I love paakyatin you. yung ano, kung manawagan ka na paring Yan, ay walang lyrics. Sandali na, ipantunti paring kay Bryce. Bryce. Oo, pota magtampo yan. Magtampo yan, Diyos ko, itano rin kilen ah. Pota magtampo yan. Pota mapagtampo yan pa may Bryce sa TV. Diyos ko, magmotor yan, mali ba Makati? Pota ayun yung manalbeke yan eh. Next, Marilet, yung member po natin na si Ate Marilet, Ordinary Song daw po. Yes. So, nag-i-start pa lang po tayo eh. Kaya marami pang mga request song yung mapagbibigyan natin. Sound check, hey. And everyone's a name, Jeremy Tubo. and
Not so ordinary girl or a name, but was to blame For a love that wouldn't bloom, for the hearts that never played in tune, like a lovely melody that everyone can see. take away the ones that rhyme, it doesn't mean a thing. And everyone's a name. We tripped the line and danced together to the moon. But where was you? Main Pascual. Shoutout po. Never came around, it never made a sound. Maybe I was absent or was listening too fast, catching all the words, but then the meaning going past. But God, I miss the girl, and I go 1,000 times around the world just to be closer to me than to me. Shout out Marin Julie, I love you too, Faith. Harmony Faith Canlas, Susan Mount, Main Pascual, Marilet, and everyone's a name. I never knew her, but I love her just the same. I love her name. Yan, pakisuportahan tayo kay Marin Jules. The way and the reasons that Yun ang would Julie make her shoutout po. stay. I have learned to lead a life apart of all the rest. If I can have the one I want, I'll do without the best. But how Wonderful tonight ni Ninang dito. would I want? I miss the girl, and I go a million times around the world just to say she had been mine For a day. Main Pascual, Amelia Malonzo Donato, my classmate. Of course, another requested song ay yung anong kanta ba yon? Just Tell Me You Love Me. King Kapampangan, Ignacy Medulok. Just Tell Me You Love Me, pepasikat ng Totoy Bato. Ito'y ba tunay magpasikat kanta ngayon? Ay, sir, yung ano, yung Turn Me Loose request. Brandon, Turn Me Loose request na mamaya. Sige, mamaya. Good evening, Madam Julie Flores. Yes, Ninang Julie, magpagaling po kayo. Tsaka good luck po dun sa battle nyo, yung finals sa mga ano po, O Mars, pagaling. sa mga viewers po natin dyan, pakisuportahan po natin. Pwede si ba Len San Ninang Simon? Julie. Pinandit, classmate. Ibababa ko po yung link dyan sa comment section kung paano nyo po suportahan Many si Ninang times Julie. Mamaya po. wish you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wish you were near through the darkness. Pinandit San, happy birthday, Beto Villanueva. That you were thinking what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words I long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be yours to share.
It will lead the way to your heart. Jeremy Tubo. Through the nearest of silence, you love me. Quietly waited for the memory board of our past kiss. Patiently waited for the moment you take to the world. That I never seen the girl before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, Yeah. it will lead the way to your heart. Through the nearest of silence. You love me. Yan. You love me. Yes naman, okay. Kasi birthday song ano kang Babang Beto Villanueva. Yes, Faith. Yan. Happy birthday to you. I can tell Awin. Ibang -1 yun. May kumakanta, baka ma-CPR tayo. Nesan, masaya kasita po to, ma-CPR kami. Dapat itang lang maalayang kakanta. Happy birthday, Babang Beto! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy na birthday pa. Yan. Thank you. Kung hindi masyadong CPR po kasi wala namang masyadong kumakanta. No? Sana umabot ka -1 lang. Sana umabot ka ng Sana umabot ka ng 8,000 taon. No? Mabuhay ka hanggang gusto mo. Yan, no? Enjoy life. Yan. Iwasan ang matatabang pagkain at maalat. No? Iwasan mo ang pagkain. Abang Beto, happy birthday from Pisan Arvin Bungay. Of course, Ma'am Florencia Almares. Pa-shoutout birthday, Josephine Lagman. Bukas na po yan. Abangan natin at live via satellite mula sa ating pay-per-view. Yan. Yan, ano ba yung awit na nire-request nila? yung next song na nire-request yung Sininang Julie, yung 10 Milos. At Skyline PJ. Skyline. Yung Turn Milos. Actually, pamagat niyan, Turn Milos. Pag ni-request mo yan, request ko yung Turn Milos. Tapos yun pala yung Skyline. Nissan Skyline. Please, ayan. Ay, meron po tayong, sir, bago tayo kumanta ulit. Please, pakitamsak po sa Battle of the Idols with both po para kay Ninang Julie Thank you, Torres Babang fans. Beto. Para sa suporta po natin Yes sa po, finals. pakisuporta natin kababayan na talaga namang pinagmamalabisan ng kanyang amo. Siya po nagmamalabis sa kanyang amo. Hindi po, siya iyang ating kasangga. Kadikit na po, ano po natin yan. Sumusuporta siya
sa mga kababayan natin. Kaya suportahan po natin para may Yes, pagmalaki naman. natin ang Pin. ating kababayan. Ninang Julie, hindi ko kasi mapin eh. Hindi pa namin full Out access of yung... the blue, pinakakanta rin ng kaklase Hindi ko. pa namin fully access. Ito munang yung- turn Milus, no? Hindi ako makapaglagay ng ano, Bago tayo matapos. di ako makapag-moderator sa channel kasi di pa namin full access. Yes naman. Pare Chris, effects. Boards ko, mega shoutout sa iyo. Turn me loose from your hands. Let me fly to distant land. Over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. All along the lane of his skyway, for this dark and lonely room, Project a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of the way and that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray. Or just the skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day when he can spread his wings and fly away again. fly away. Skyline pigeon fly towards the dream you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. And let me wake up in the morning to the smell of newborn hay, to laugh and try, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free from this aching metal ring, and open all these gates towards the sun. Or just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day when he can spread his wings and fly away again. Fly away. Skyline pigeon fly towards the dream you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dream you left so very. Alam mo yung mga kanta na iba, no? Siyempre. Behind. Iyan po ang kantang Turn Me Loose. Turn loose. Yan po, dito sa loob ng aming studio ay bago pong pintura yung loob. Pininturahan namin. No? 10 beses na yata ako umutot mula kanina. Hindi napapansin ni Brandon. Kaya pala nangangamoy ano? Oo, may pintura kasi May dito pintura, sa loob hindi ko. halata. Sumakit na yung tiyan ko. Yan, pakisuportahan po natin. Yes naman, po of yan. course, my kumadre. Pakisuportahan po natin. Napaka po niyan. Ayan. Ayan, at awitin po tayo. Ano ba yon? Ito, alam mo to. Hello, hello, sound check. Ipopost ko na lang din po sa community namin yan, Ninang Julie, para masuportahan ka po namin.
Classmate Amelia, pinandit na mo siguro na eh. O tampauli ko. Hindi mabagal po kasi yung computer ko, hindi ko siya masabay-sabay yun. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kong pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na panggalawan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigaya. Sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit sa atin ay wag na wag mong kalimutan. Empe, Pangako ko naman na lagi kang pagkikinggan, isang empe, tsaka dalawang bote siguro. Isang bote Red Door siguro, no? magpakailanman. Para sa mga bata. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawan. Kaya sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayo ko. Awitin mo at isasayo ko. Force ko. Iyan, Pinoy pa rin pa yun, no? Pinoy-Pinoy. BST and Company. Composer Norman Caraan. Oh yeah! Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay mararamdaman lalo na't kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Bago naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa ilag ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa ilag ng panahon, magkisama, mag-enjoy ka. Ngayon, wala pa. Ngayon, Aha. panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin masasayang awitin, nararapat na
ang kilikili. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Awiting bago naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa itak na panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa itak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka. Yan, maraming salamat po. Thank you Yes. for viewing. Maraming Happy salamat viewing po po. sa lahat. Mama Melia, my classmate next time, ne? Thank you sa Medyo inyo lahat. sasabit na ako. Maring Jules, supportan po natin. Julie Flores France and all na po at ating mga kasanggayan. Happy viewing po sa lahat and God bless us po. Keep safe always. Yes, keep safe always. God bless you all. Ito pong lingkod, Tirso Romantico and Brandon Brandon Canlas. Canlas. We are the Don Tirso Romantico Band. Thank you po sa pagtityaga po at pagantabay sa amin. Maraming salamat po. Yes. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.